I can't stay. Walang eye weight. Walang eye weight. Ito lang eh. Bibihan mo pa din. Titignan natin yung difference mo. I don't know. Hingal! So yun guys, nakauwi na kami and habang minamasahe kami kanina, hindi na ako nakapag-vlog kasi alam mo yun, yung sobrang pagod na pagod yung katawan ko, dun lang naginhawaan. Nagpa-pull massage and yun dito ko okay na, lalo yung sa muscle nung pa ako dito. Yan. Sinabihan ako ni ate, dun kami sa mga bulag nagpamasahe. Sabi niya, ano, lagi ka sigurong nakatayo. Diba? So, yan. At, sinabi ko din, yung nga sa muscle nun sa paa ko. Yung, kumbaga, parang may naipit na ugat, tas may nakabukol. Kaya sabi niya, na-cramps daw yon. So, yan, hinilot niya. Hey! Tas babalik pa kami dun next week. If ever na wala ulit akong pasok. So, kasi ngayon, kaya ako nakasama, wala akong pasok today. And, yon. Dumaan ako sa department store, sa SM Department Store kasi nga doon ako nakabili ng BB Holic na cream. So ngayon wala akong nabili maski isang eye white kasi lahat ng eye white doon grabe, ubos kung ubos. Mag-e-extra sana ako ng isa pang facial wash and yung aqua moisturizer. So yan, kaso wala eh. Ngayon dahil naka 1 plus kaming mahigit na binayaran, meron akong free na bag. Ito siya. Tapos may binili si mamang organ oil. Nasa 2-1 yung isang set plus yung cream na 800 plus yung sunblock pa nun na nasa 600. Kaya yun, lumampas kami. And syempre, hindi ko na siya mapapakita sa inyo dito dahil na kay mama na yun. Kinuha na niya. So yan. Tapos, bumili ako ng facial mask. Ito siya. At 59 pesos lang siya. Yan. Tapos, kung ilang peraso to, hindi ko alam. Kasi, Chinese yung nakasulat. Ito yan. Yan ang itsura niya. Try ko to. Mas okay siguro to kasi pag tinawakan ko makapal. Kaya, compare dun sa isang binili na facial mask, 1 piece lang nun. Ang mahal, nasa 50 plus yata yung bili ko doon. Then, ito, snail. Snail lifting and moisturizing facial mask. Yeah. At ito naman, medyo mura siya compare doon sa isa. 55 pesos. And, yan. Dahil, inuubos ko na yung mga makeup ko na Fashion 21, Nichido, etc. Dahil ang kinokollect ko talaga ay yung Maybelline. Yan. Kasi parang feeling ko kasi pagdating sa Maybelline, may katarungan naman na nagaganap sa akin lalo dito sa aking eye bag. Kasi nga kadalasan nga ng problema ko yung eye bag ko. So ngayon, ito 50% off siya. At nabili to ng nasa 250 pesos. Something na ganon. At ang aking shade ay natural beige. Ayan. At ayan. Oh, top shelf. May nakalagay dito. Ang manufacturing date niya, July 7, 2016. Then, ang expiration, August 3. Tama ba to? Aba, hindi ko nakita to ah. Top shelf kasi nakalagay yun. Diba? Ano yun? Ano ibig sabihin yan? Ito yung hindi ko natanong kay ate kung anong ganap nito mga papel na to. Kasi nakalagay July 3, 2016. Then nakalagay na nasa ibaba August. July 7, 2016. Sa baba August 3, 2016. Tapos ang nakalagay top shelf face powder. Maybelline 2. Aba. Ah, check ko sa loob nung mismong ano kung ano. Meron siya nakalagay na expiration date. Kasi karamihan sa mga makeup, nakalagay lang doon yung manufacturing date. So, yarn. Ooh. Push pins. Ah, pwede siyang ma-refill. Push pins. Cameroot. So, yan. Dahil meron na ako lagayan, nare-refillan ko na lang to. At, yan. Natural beige yung aking shade. And, ano kaya ang itsura nete? Diyan mo kayo. Yan. Ipit ko muna kayo sa aking forehead. Wow! Look at that! Ay! Diba? Bangga! So, yan. Kasi ito yung sponge niya. Buti na lang meron akong sponge na tong extra. So, disposable siya, you know? So, yun. Ito lang siya. At, yan! Ah, ngayon, wala akong dala. Wala akong gamit na makeup. Nag-lipstick lang ako. And yung lipstick ko, yung Fantasy Red ng Simply Pretty. And yun. Yung mga makeup ko din pala dito. And yung lipstick, uubusin ko na rin yun. And good news naman sa akin, na yung magic lipstick ko na favorite na number 2 ng Idol, naubos ko siya. Grabe. First time ako makaubos ng lipstick na ako lang talaga as in yung gumagamit. Siyempre, diba, kapag college days, heraman kami na lipstick. Pero yung lipstick na yon, yung meron kami yung brush. Meron kami sarili-sariling brush, tapos ginaganya namin. So, yun. Siyempre, kami magbabarkada, heraman ng makeup, and may kanya-kanya kaming sponge and brushes. So, yun. First time ko lang makaubos ng lipstick na ako lang gumagamit. So, yun. Natuwa naman ako dahil may hustisya naman yung mga makeup ko dito, kahit na hindi naman ako as in totally ganun kagaling mag-makeup, at least kahit papano, lahat ng makeup na meron ako, nagagamit ko siya. At ayan, Maybelline. Ito na ang aking bagong collection, and syempre, okay lang na pricey siya. Basta ang importante, kasi kapag may katabi kong artist, syempre kailangan maganda yung face ko, and yung dito ko kasi yung tigyawat ko. Nagkatigyawat ako kasi nga yung dito sa kama ko. Eh, yung dingding, hindi pa siya napipinturahan. So, yung may pagkaano pa rin kasi siya, eh, parang may mga lupa-lupa pag ginanyan mo. May ano pa rin siya na, yung mga natuyo or yung mga naiwan na lupa, parang ganon. So, yan. At, hindi ko alam kung ano pa mga ganap sa akin mamaya. And, yun. Lobat din ang aking isang cellphone. So, if ever mamaya, kung may ganap na something, makakapag-vlog ako. And if ever na wala naman ng ganap, or paulit-ulit na lang, ang next na nito is yung aking shoutout. Then yung last time humaba yung shoutout ko at umabot ako ng 30 minutes. Yun yung mali ko kasi shinoutout ko lahat na nasa subscription and yung mga sinubscribe ko. So ngayon, this time, ang isa shoutout ko yung mga batalas na nagko-comment sa mga current vlogs ko. So yun guys, later na lang. I can't stop.